Dito po tayo ngayon mga idol sa loob ng Piri mga idol, kung saan tayo po ay magpapakasyon sa Liti. Okay? O ayan mga idol, nasa lugar po tayo ng Matnog, Sorsogon mga idol. Ayan. Napakaraming pasahero dito mga idol. Ayan, mamaya maya pupuntahan po natin. So sa wakas, ngayon lang po tayo nakasakay. Sa tagal-tagal po natin nag-antay kanina. Almost 7 hours tayo mga idol bago nakasakay dito. Sa dami ng nagpapakasyon. Okay? Bali, isang araw, 2 gabi na po tayo naglalakbay. Hindi pa po tayo nakakauwi. Malamang mga bukas po ng tanghali, nasa Liti na po tayo. Okay? Saka maswerte po tayo mga idol at pinayagan po tayo ng aking boss na magbakasyon sa loob ng 5 months. Okay? So pansamantala pong matagal-tagal po tayong hindi makakapag-upload sa mga ginagawa po natin sa Man Auto Works. Okay? Kaya sa lahat ng mga viewers at subscriber ng Ranger TV Vlog, ingat po kayo palagi mga idol, saan man kayo naroon. Okay? So matagal po tayong hindi makakapag-upload ng mga ginagawa po natin, gawa na mayroon po tayong panibagong content na pinaplano mga idol. Kaya ito po ang dahilan kung bakit nagpakasyon po tayo ng matagal-tagal. Okay? Tayo po ay gagawa ng speedboat mga idol. Gagamitin po natin sa dagat upang manghuli ng isda. Ang kaabang-abang po nito mga idol, pagkatapos po natin mag-isda sa dagat, subukan po natin ito palutangin sa kalsada mga idol. So medyo kabang-abang nga ito mga idol, lang pinaplano po nating content. Okay? So matagal-tagal pa siguro ito mga idol bago matapos yung plano po natin. Abangan nyo lang mga idol. At ang channel ko naman ay ito pa rin ang gagamitin kong channel mga idol. So medyo iibahin ko lang ang description pagdating ng panahon. Okay? So ayan, siya nga pala, salamat sa iyo boss Richard. Saludo po ako sa iyo sa kabutihan mo. Ikaw na ang pinaka the best employer sa lahat ng nakilala ko. Wala po akong masabi sa kabutihan mo. Hindi lang isang employer, kundi bilang isang tao. Okay? Dahil dyan sa kabutihan mo, boss, kaya patuloy kang pinagpapala ng bumay kapal dahil sa kabutihan mo.
Matnog Ferry Terminal. Okay, ayan, napakarami ng pasahero mga idol. Sa wakas, sa tagal-tagal nating nag-antay, ilang oras po tayo nag-antay, ngayon lang po tayo nakasakay. Ayan. Ayan, napakahaba ng pila mga idol. Ayan mga idol, ang sitwasyon sa loob ngayon ng ferry boat na aming sinasakyan. Napakalakas ng hangin at ulan. Binaha na po ang loob ng ferry boat. Sana iligtas po kami makakatawid nito mga idol. Ayan, kita nyo mga idol, pumapasok na po ang tubig. Grabe. Sana iligtas po ang lahat mga idol. Sana gabayan po kami ng buong may kapal sa aming pagtatawid nito mga idol. Mga isang oras lang naman po ang tatawid nito. Ayan po ang sitwasyon nito. Nasa loob na po ng barko ang tubig.